Okay, magandang buhay sa ating lahat, Lodi. Meron tayo dito ng radiator ng sasakyan. Yan, napaka-importante nito, Lodi, sa mga sasakyan natin, ano? O sa mga sasakyan ninyo, mga ganyan. Ito ay lumang-luma naman. Nakita nyo naman na sa style niya, eh. Ito ay pangsamantala lamang na pagre-repair. Bali, nabutas siya sa kadahilanan siguro na matagal na ito din ng kanyang serbisyo. Eh, nag-corrosion na sa loob, kaya ayun. Medyo nung nagkaroon siya ng presyon siguro, nabutas o nag-leak. Ayan, Lodi. Kinakargan ko siya ng tubig, Lodi. Pero meron siyang ayan o, leak na talaga siya, Lods. Ngayon, Lodi, gagawa natin siya ng paraan kung paano takpan ito sa ating DIY. Eka nga, do it yourself. Sarili nating pamamaraan, Lodi. Ito lang naman eh kung tinatamad ng o malayo ka sa naghihinang ng mga ganito. Kasi hinihinang yan, Lodi, gamit ang kung minsan ginagamit nila dyan is a torch o kaya yung anong tawag dito acetylene, mga ganyan, tanso yung binabarat dyan, Lodi, kung minsan. Pero ngayon, Lodi, ipapakita ko sa inyo kung paano natin to i-DIY. Gagawa tayo ng sarili nating pamamaraan, Lodi. Ayan, gamit ito, Lodi, tsaka itong panghinang natin. Ayan, tapos may lid naman tayo dito. Gamit itong kalan na dibutane. Mas maganda sana, Lodi, kung meron ako yung sinasalpak sa butane ba na tangke, yung parang torch, yun nga, yung gaya na nabanggit ko kanina. Mas maganda sana yun, pero wala ako nun, Lodi. Bali, hindi ako nakabili. Meron naman dyan sa bayan, pero tinatamad na ako. Kasi, Lodi, pagkabutas yung radiator, eh, asahan mo, hindi naman makakalayo yan, eh. Mga pagka pinatakbo mo yan ng 3 kilometro, eh, napakainit na ng makina. Kaya ngayon, Lodi, gagawa natin siya ng paraan. Ayusin natin yung kanyang butas para maski paano eh hindi naman maubos yung kanyang kargang tubig sa radiator at kahit luma na yung sasakyan natin eh malamig naman siyang tumatakbo, ibig kong sabihin. Pagka uminit kasi yan, Lodi, yung tubig ng radiator na kakaroon ng pressure yan sa loob din eh. Kaya bumubulwak din yan, nauubos yan. Habang tumatakbo yung sasakyan mo, inuubos ng maliit na butas na yan. Yung paunti-unting tulo niya, eh, papasaan ba't talagang mauubos yan. Iyalain lang natin, Lodi. Tapos konting painit lang. Ang init pala ng nanggagaling dyan sa kalan, Lodi, ayan, ay bali alalay lang, ano. Yan, mamaya-maya, papahinaan natin itong apoy ng kalan para hindi naman masyadong torture dito sa may radiator natin. Ito na nga, Lodi, habang nililigyan natin itong radiator na to, eh, sinasamantala ko munang, Lodi, na kinakaskas para matanggal yung mga nakadikit na dumi dito sa nagkaroon ng butas. Ayan, para madaling dumikit yung tingga na gagamitin natin, Lodi. Okay. Medyo patay sindi, pahinaan ko lang yung kanyang apoy. Ayan, para hindi madamay yung mga ibang siguro nung araw baka pinainitan na rin to o may mga butas na rin. Ayan. Hindi natin kasi sigurado, Lodi, yung sa ilalim yan kung tiningaan na rin nila yan. Kasi pagka overheat yung gagamitin natin na kalan dito, eh maaring umalsa yung mga dating nahinangan na rin, Lodi. Kaya alalay lang tayo sa apoy. Ngayon, Lodi, maglalagay na tayo ng tingga gamit ang panghinang. Itong panghinang, Lodi, ay yung ginagamit ko sa electronics natin ito. At isinagad ko na lang din sa pinakamataas na volume ng temperature para mainit na mainit din para makipagsabayan din dito sa ito nga, itong sakalan natin. Pero ang katotohanan niyan, Lodi, mahirap ding ihinang na ganito kasi nga nakasindi yung kalan, yung kamay mo talagang umiinit din dyan kaya tiyagaan lang. Okay, pinatay ko muna at dinikitan ko siya ng insenso para malinis yung paligid nung si ito, yung affected na
parts o portion ng radiator natin. Ayan, Lodi. Talagang isinasadsad ko rin itong soldador, itong panghina ngayon. Tsaka isisindi uli itong ating kalan. Ito lang naman, Lodi. Yung kalan natin ay nagsisilbing dagdag init para yung buong paligid ng hinihinang natin ay mag-init, para hindi naman kawawa yung panghinang natin. O ibig kong sabihin, Lodi, hindi kasi kakayanin ng panghinang natin kung ito lang yung gagamitin natin. Kaya kailangan nating painitin yung paligid ng affected area sa radiator. Mas maganda sana, Lodi, kung yun nga yung sinasabi ko, kung torch yung gagamitin ko dito. Pero wala nga ako, Lodi, kaya ito na lang ipinakita ko sa inyo. Pwede naman to, Lodi, sa gantong pamamaraan. Kaya lang, tiyagaan lang talaga. Tiyagaan mo yung init, mga ganyan. May tendency pa na masira itong ating panghinang kasi nga nakababad din siya sa apoy ng kalan. Ayan. Pero pasasaan pat, Lodi, matatanggal din yung butas ng radiator na to. Matatakpan din natin yan, Lodi. Ayan siya, Lodi. Okay na, natakpan na natin ito. Ayan, lulutuin lang natin ng konti. Ayan, paulit-ulit pa. Pabuti natin para mabalot siya ng tingga. Siya nga pala, Lodi, ang component ng radiator na maganto. Kung minsan gumagamit sila para sa base, gumagamit sila ng bakal, yung para sa holder na ng chassis. Then yung mga hinihinang ko ay mga tanso na yan. Ewan ko, Lodi, kung may nakahalo dito na aluminum para dyan siguro sa mga nakalukot-lukot na yan, o yung letter C na yan. Ewan ko kung aluminum yan. Pero nakikita ko sa mga jangsyapan, Lodi, kung minsan aluminum yan eh. Hindi ko sure, Lodi, ah. I-correct nyo na lang ako kung nagkakamali ako. Mga tanso yan mga yan, kaya madikit ang lid. Okay, tiyagaan lang, Lodi. Maya-maya titisingin na natin to kung may butas pa. Ngayon, Lod, sasalinan ko na siya ng tubig para ma-trace na natin kung mayroon pa siyang leak o may tulo na dapat itudtud na, Lodi. Reknaak lang nung napudot, baka nung masinitak mo. Okay, antay natin lumabas yung tubig, Lods, para makita natin kung maganda ba yung pagkakahinang natin gamit ang kalan. Ayan. At panghinang. Okay, andyan na yung tubig niya, Lods. Focus lang natin, Lodi, ah. Ito nga, Lodi, parang tagumpay naman yung ginawa natin. At wala naman na siyang leak. Ala ng tagas. Nagkakarga pa rin tayo ng tubig, Lodi, ah. Okay. So, hanggang dito muna siguro, Lodi. Itong dini-IY natin. Sana mayroon akong konting tips na naibahagi sa inyo. Ayun. Ayos, Lodi. Ayos na ayos. Wala na siya yung bulwak kanina, gaya nung una. Hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Thank you.